Isang mapagpalang araw na naman sa inyo mga katribo. Welcome sa Kabasan Tribe. Sa episode na to, isa na namang pinagmamalaki ng mga Bicolano ang hihain ko sa inyo. Ang tinutungang native na manok sa papaya. Kaya dyan lang kayo, maya maya at mag-uumpisa na tayo. Let's go! Ang mga sangkap nga sa gagawin nating putay sa araw na ito mga katribo, ang ating native na manok, sili, tanglad, bawang, sibuyas, patis, paminta, asin, papaya, at ang ating gata. At gagamit din tayo maya maya ng kaunting uling mga katribo. Yan lang mga sangkap natin. Tara, umpisahan na natin. Magpalingas na nga tayo ng ating uling mga katribo na panlagay natin sa ating nyug bago natin pigain. Yan mga katribo, kuhanin na natin, ilagay na natin ito sa ating nyug. Yan, ilagay natin sa dyan. Ayan mga katribo, ganyan lang yan natin tututungin. Ang bango. Pagkatapos yan mga katribo, saka natin siya pipigain. Update ko na lang kayo maya maya pag napiga na natin. Ito na nga yung ating tinutungang nyug mga katribo. Pigain na natin yung unang gata. Yan mga katribo, umpisahan na nga natin yung ating tinutungang manok. Mag-isa na tayo ng bawang. Lagay na tayo ng sibuyas. Pagluto na ang bawang sibuyas, lagyan natin yung ating native na manok. Pag medyo nasasangkot siya na mga katribo, maglagay na tayo ng paminta, saka tanglad, kaunting patis, kaunti lang mga katribo. Yan. At saka ang ating pangalawang piga na gata, palalambutin natin siya dyan. Tapos takpan. Update ko na lang kayo maya maya mga katribo pag malambot na. I-double check na nga natin mga katribo. Medyo tuyo na at medyo malambot na rin ito mga katribo. Lagay na natin ang ating papaya. Update ko ulit kayo mga katribo pag luto na yung papaya. Double check ulit natin. Yan. Luto-luto na yung papaya mga katribo. So, ilagay na natin yung ating kakanggata na to. Tsaka yung ating kaunting sili. Haluin. Hindi na natin ito tatakpan mga katribo para hindi mabuo yung gata. Medyo matabang pa. Lagyan natin ng kaunting asin. Yan. Mga ilang minuto lang to mga katribo, luto na to.
Ayan mga katribo, luto na nga ang ating tinutungang native na manok sa papaya. Napakasarap mga katribo. Tara, magmukbangan na tayo mga katribo. Kaya na tayo mga katribo. Ito lang ating ginawang tinutungang native na manok sa papaya. Pero bago tayo kumain, magpasalamat muna tayo. Yun, kain na lang mga katribo. Wala natin yan. Sarap to. Man. Tutuman na. Napakasarap nito. Ito talagang kain po tayo mga katribo. Mambut yung ano? Mambut yung maybe. Hindi ko pang sapong nabili. Saling minirapit na. Tayo. Malinam-nam na bigay sa kanila natin. Ano? Ginawasan nyo. Pagkain ako nyo. Sarap na. Sarap. Kain po. Sakto yung lambot ng native, no? Nag-iba yung lasa ng gata, no? Yung sama lang pinakahanap pero hindi kakaiba lang. Sa manok. Grabe mga katribo. Sa mga katribo ko niyang nakakamiss nito. Subukan nyo ito mga katribo. Kahit hindi native, ang sarap nito. Okay. Iba ang lasa niya talaga.
Paano mga katribo? Dito na muli namin tatapusin ang aming video sa araw na to. Sana po ay nagustuhan nyo. At kung nagustuhan nyo po, Please like and subscribe po. shout out na po ang sunod mga katribo. Isang mabilisang shout out lang tayo mga katribo. Shout out po kay Roda Goodline, Mikaela Ching, Mayo Sangko, MB Vlogs, Victoria 212 Talido, Miray Kiray, Roda Goodline, Leader Vlogger Ale, Angel Arlan TV, Cat and Roll Vlog, Black Duck, Manoy Mukbang, and Talentadong Kabus Vlog. Maraming salamat po sa walang sawang suporta sa aming munting channel mga katribo. Hanggang sa susunod po. God bless.